Di kita, ulang po sa ating nila abot sa kinabuhi. So, wag isip ninyo, madali mong lumot. Kaya hindi mo maasirso ang tao, madali mong lumot. Tino na. Kaya dali ma-discourage, mga luhan. Hindi mo maasirso sa kinabuhi. Sa put sa kinabuhi, sa material ka, sa spirit mo, hindi mo maasirso sa kinabuhi. Basta, luhan. Magbasa tayo sa puro sigilo, pagdaritso na makaisunan. Book of Numbers, chapter 14, verse 2 to 9. Salamat sa ating operator diha. And all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron, and the whole congregation said unto him, Would God that we had died in the land of Egypt, or would God we have died in this wilderness? 3. Yes. And wherefore hath the Lord brought us unto this land to fall by the sword, that our wives and our children should be a prey? Were it not better for us to return into Egypt? Okay, and they said one to another, let us make a captain, and let us return into Egypt. 5. Then Moses and Aaron fell on their faces before all the assembly of the congregation of the children of Israel. And Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, which were of them that searched the land, rent their clothes. 7. And they spake unto all the company of the children of Israel, saying, The land which we passed through to search it is an exceeding good land. Wow. Lord. Good land. If the Lord delight in us, Yes. then He will bring us into this land. Wow. And give it us and a land which floweth with milk and honey. Last Wow. verse. And only rebel not ye against the Lord. Neither fear ye the people of the land, for they are brave for us. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Wow. Fear them not. Ang Diyos magapanalangin sa mga pulong, mag-pray ka sa Ginoo. Ginoo, dalay bunta, mahal sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa mga pulong ipasalit sa matag sa kanamo. Lord, salamat sa 2024, ikaw nag-bless mo. And we are looking forward to Diyos sa nagpang blessing tayo abot sa 2025. Bless this word to God, makatag kadasig sa amon, mag-inspired sa amon Ginoo. Makabot na mo na mga butang, mga promisa mo sa kinabuhi namin labi ng babuhay, Church to God. Bless the servant, anoint himo God, kula sa salamahin mo, mamulay ikaw. Dalayon sa, hindi na mo ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Palapakan natin ang Diyos. Before kita mag-lingkod, my son, I would like to preach to you this subject. The topic is, God is greater than your greatest challenges. Ang Diyos mas dako pa sa dako mong mga hamon o mga hagit sa kinabuhi. Thank you, God bless you, and you may be seated. Ang Diyos mas dako pa kaysa dako natong mga hagit sa Bisaya. Pagtawag magtanaw sa makaisyon sa kalisod, magtanaw pang sa unahan. Gusto mo siya, makapang kita anak makaisunan. Praise ka ng Diyos nato. Mga nakabisaya, God is greater than your greatest challenges. Ang Diyos mas dako pa kaysa unak o mga pagsulat o mga hagit sa kinabuhi magkaisunan. Atong ibasa din ang Bible mga sa book of Numbers, praise God, chapter 14, verse 29, mga isunan siya sa after sa report na ikan sila sa tawag sa spy sa Pakistan. Nanay Lucy, ang napulo niya, bad report, ang dalawa is a good report. Pero bago naman kayo sa Facebook, may tabot sila ng mga senaryo. Praise kabalo na ang Diyos na himok nilang ko sa Naga-Israel. Bago sila nakagawas sa Egypt, una sa ng Diyos ng bilang Diyos sa ila. 400 years sila nag-slave. Pero ang Diyos, alam nila katubok sa mga pag-ampo, mga Israel, mga ipagawas nila. Pero wala, di ba sa bastang ipagawas? Ginilagluhan sila sila. Isang mga kaisunan ng dapat ka magula, kaya nila itabok sa dako sa atong Ginoo. Praise God. Pero ang atong sipon, sila makaisunan, wala sila kapag-ag
kalibangan sa leadership. Ano wala nagkuha ang Diyos sa leader sa Egypt, sa mga taga-Israel sa Tatay? Doon ang ilang utang, mga ulit. Manong si Moses manangitiwa, kaya si Moses makitag-iswila sa Egypt. Isa sa ka-prinsipe, makaisunan, o balaan niya ka ng balaod, ay baluan niya ka ng makaisunan. Sa leadership, kung ipili ang utang ang dito, makaisunahin mo sa pero dito. Kapag di mas ipili niya ang tawag sa Diyos. Kung trabaho mo sa ipili mo tawag sa Diyos, doon ay nasa kabang kaagan. Sa Bisaya sa Tagalog, paano na siyang alam? Doon ay sa kahibalo na makaisunan sa magtakbo sa leader. Hindi ka leader makaisunan, isa man sa ka-prinsipe. Pero makaisunan, hallelujah, huwag ang isang gikuha. Siya ang nag-lead. O gikuha niya, nakatapos sa Ehipto, palabas, papunta dito sa Promised Land. Praise God, ang good blood sa dito mga kaisunan, ang nagagubot ang belt and honey mga kaisunan. So samtang dito sa kaminawan, parang mga kaisunan, di malikayan na doon tayo sila ibang problem, challenges sa buhay. Number one ang challenge sila, itupod sila ni Paraon. Isipan ninyo mga kaisunan, itupod kayo, dili man sa leader, dili man sila army, dili man sila warriors, tanang sila sulong buod, tungkol sila slim. Okay? Pag kita sa kaaway, nag-focus. Nahadlok. Ngayon mo sa kalbus, kaya mas kita lang magkaroon bakit wala si Peter dito sa evento. Wala naman sa ngayon kapag-aaral ng away. Masalamat ko rin Moses ka rin. Praise God, mo nag-ring sa ilang. Hindi ko mahadlok ng Diyos na totoo. So, na-overcome nila. Ang ito nakapot na sa Biblas, pagpag ng kaisunan. Kung mula'y kaaway, mga Amalekites. Tapos, tanan sila hadlok. Si Moses lang yun, makaliso ng iso. Ay, prinsipe man siya. Kapag mo siya nag-lead sa tao, gituwa niya si Joshua. Praise God. Pero Joshua is not a warrior. He had no battle experience. Wala niya siya nakasanati sa pag-inaway. He was a leader of his family, but he had been a lifelong slave. Okay? Sila, leader lang siyang pamilya, pero siya, dahil siya nagiging pulikot. Okay. Pero isa na napuntakan na sa iya kay Joshua, muna siya yung relasyon kay Moses. Okay? Parang yung relasyon kay Moses. Gimatikdan niya, itong ala, kumbinsa si Moses. I-adapt niya ang tanang na maayon na kay Moses. Kaya siya man slave, hindi man sa prinsipe, hindi man sa warrior, pero nagsunod siya sa taong warrior. Okay? Nagsunod sa taong warrior. Yan yung makaisot niya, ibon ni Moses yung makikaway ka sa mga Amalekites, wala nagduwa-duwa si Joshua kung kayo lumay sa inay baluman kay Moses. Praise God. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Busak makaisot sa makikaway nila, nang nakita ni Moses yung murang papirdi sila, si Moses po na ginugkapa yung takti niya, itaas ang tungkol niya, para ang kumataas ang tungkol, magdaog sila. To make the story short, makaisunan, nadaog sila tungkol sa duwan, kay Joshua o kay Moses. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. So yan, kasi dami ako na sa promised land, sa Diyos, si Joshua ni Moses, kalawa niya, isa niya si Joshua, o si Caleb, makaisunan. Nakatalo sila mga kaisang na tao nito, praise God, dalag po. Kung nakita ko nila at lupa, mga maayo. Praise God. Pero ang napulo, nag-report. Eh, nila maayo ang lupa, pero nagko ang mga tao. O kita, mga dulong lang. We are just a grasshopper. Dito nag-start ang ilang pagkapulmol. Ito ibasa ang atong text kayo na. Magbalikan na ako ang text sa ito yun. Ito sa kaya dito sa ano. Para masaktan. Para maisigo kami. Gusto ko lang mag-share na ito para hindi na mag-focus tayo sa kami yung problema. Masaktan ako masing-kasing. Praise God. At magpalit kong kita para panalanginan sa yun. Dahil sa atong text kayo na sa Numbers chapter 14 verse 2 to 9. Yung kain na ganito. Kaya tabangin na sa kaya para ganito. Ano na siya sa forward against Moses? Nagreklamo na sila, pagulpo na sila mga isbato kay Moses o kay Aaron o mga na komunikasyon, mga isa na yung nagsitingog sila, would God that we have died in the land of Egypt or would God we have died in this wilderness? Praise God. So yun niya, pagkyon ba na sa Diyos? Ito makaisunod sa efekto o ganito sa kamingawan. Wherefore, have the Lord brought us into this land
careful by the sword that our wives and our children should be brave. That is not better for us to return into Egypt. Gamay ng mga problema, nagreklamo, nagpagulgol. Saan? Pagod na sa akin. Praise God, nagpagulgol pa kayo. So, di ba? Dinala kita sa limang dapat yun. Ang mga anak at ang pamilya. Mas maayo pa magbalik na sa Egypto. Ang sama nila, saan sa Ginoo nga nagdugan na deposito gata sa promise na, pero nagkong ng mga tao. Kadalaw na dito ang mga layla. Gagpay kayo na, ano pupunta ko yan? Kaya dili pa sila sundalo. Di mga uliputan, dili pa sila waryo. Mga slave, iba bilang serban of slave. Slave din sila makaisunan. Hallelujah. Tulog ka first. Nagkako sila. The next, and they sit one another as made a captain and then as return into Egypt. Mga kami natin sa ato, may mapalit na sa ito. Kung nakita mo siguro ang mga nila. Praise God, palit na sa ito. Sa mga klase, mamatay ka na tapos kahit pagulipon kita, kasi para di ka na mamatay. Nakapot ang tawag mo sa nila. Nabutan mo sila ang pagbasa sa pari. Okay? Then Moses announced that their faces before all the assembly of the occasion of the children. Nagtarap ang sila ng isuhan sa 6. Said Moses, and Joshua the son of Nagan, the son of Jepone, which were of them that searched the land, rent their clothes, busy the Joshua uligalit sa nilang kanina. Next. And he spake unto all the company of the children, he said, the land we pass through to serve it is an exceeding good land. Wow. Ang lugar nga akong itanaw. Kaya tinagwapo. Next verse. If the Lord, namin ang conditional lang, if the Lord belies us, kung ang Diyos malipay nato, then He will bring us into this land and give us a land with good and high. Kung malipay lang ang Diyos, mahimuot ang Diyos sa ato. Praise God, ihatag ka sa Diyos, kaya ng lupa na nagkakabot. Hallelujah, na ang mahagi o ang gatas makaisunan. Pero, through the verse, kung ang this tonight, ang pagdilitanda, bumatok sa Ginoo. Never firmly, dilitanghadlok sa mga tao dito sa lupa. Kasi sila mga tinapay lang sa ako. Mga tinapay lang sila. Kung ang ilang mga defense nila, magpalayukan kanila. O ang Diyos sa uba nato, kung hindi ta makahadlok kanila. Okay. Mga isuon ko. Gustong i-share sa mga patapos ng 2024. Pag maabot pa ang challenge sa kinabuhi, problema sa kinabuhi, please, ayaw kalimti ang Diyos ang nagtuwang na. Kasi dili na maabot tayo malulang na makaisunan. Dili na magpagulod. The more the people complain, the greater the doubt that is growth in their minds. The more kita magpagulod, magdaku ang duwa sa ato mga kasikasi. Kung sa man nahitabo ang mga ayaw mo magpagulod. Kaya sapot ka mo magpagulod kita, nagdako ang mga duwa. Halindanan ko bala sa Tagalog mga kaisunan. Wala sa ako magalatag, kung nag-problem sa balay, kung sa mga di na magulang. Amen. Praise God. May mas dako ang Diyos na ato nilagaran kayo sa ato mga kapakot sa kinabuhi. Okay? Their hearts, okay? Grow in their hearts. At the bigger the challenge becomes in their hearts, okay? Dako na makalisan na kung magdako kami ng problema, praise God, makita nila sa problema, puro nakita lang ko. They saw themselves as a grasshopper. Nakita nila yung sarili ng mga dulon lang. Ano ba sa Tagalog ang dulon? Bala. In comparison to their enemies, mga dulong lang sila sa ilang away. It's hard to lead grasshopper to victory. Maglisod ka, mag-asinso o may matagumpay sa kinabuhi, matinabukod, o ng ating mental, praise God, dulong ng ihapon. Pag mag-turn-out na sa problemas dako pa sa atong Diyos, di kita ulang po sa atong ginapon sa kinabuhi. So the entire generation of former slaves keep themselves in bondage. Ang tibuok interaksyon nila mga kaisunan nasa ulipon o napadayon sila sa pagbayong ng mga ulipon na things. The Lord will not bless us as long na dili matanggal ang slave mentality sa kinabuhi.
Tugay na. May mapapakot pa rin daw sa kanya kung pinagda. May mga feeling mo. Buta ka lang sa tamang panahon. Pero mga isod, church mabuhay. Hallelujah. Ang kalisod, temporary lang na. Yes. Ang pagsulay, temporary lang na. Ayaw isipang mas gamay na. Ayaw isipang na ikaw pinakababa sa tanan. Eh kung dili mausap ang panguna-una na ako, makaldili na ang panalakihan sa Diyos. Si Sir yung Great Magpas. Na sila yung development na tawag sa City na. And ang tumula ko sa inyo ba? About the race. Nag-isip na nag-ampon yung problema siya. Kung ako narami po sa issue. Nag-travel na sa matansa. Gasto sa DOST pa kayo suna. Ang ticket makalisod yan. Ticket makalisod. Basta may pula ito. Pang VIP. Pero may nasanay sa pila-pila. Dito sa nagpila, sa nagapila. Mga ka lang sa isip niya. Wala niya may paluhan, nagpinsa na siya. Baka po dito sa katapusan nagpila siya, di patakal na niya yung card. Thankful sa nag-accept dito, ma. Hindi ka dito pwede. Nilabot ma'am. Kasi doon IP ang card mo kayo ka o. Paupo ka lang, isisilpan ka doon sa special. Eh, naulaw siya sa sarili manisoon. Yung tama agad si Pastor. Di na kung tao dito, naulaw siya na sobrahan mo mapagpagwas. Naulawan ka tao. Ano dito na sa VIP? Dito nag-start siya, nag-isip tama si Pastor. Kabisan sa katudlo, basta di pa niya ako mausap ang utak na ito. Pero di kita dito magagawin. Pero ako sa akin niyang mama, di ka na labandira. Anak mo, professional ko na brand ko, may negosyo ka. Ang nakakagapot sa nagkatulong sa upan. Masama ko ako! Kaya kung babaka kayo patanong sa sarili, babaka patanong sa tao sa iyo. Kung na ang Diyos, ikot-ikot sila dito sa wilderness ang mga tao, para sa Diyos yung sabon ang launa-una, ipakikawal na sa Diyos, makal, para may wala ka liver ang wak nyo. May isang pagkakir, balikapon sila, pagkabot sa pagsulay, mas maayon ka mauli sa hito. Kung sa kabawa sa ito, makakulipon. Saan mo sa problema na ako sa akin, pag may problema kita? Yun natin na, din na ako simpa, bawal niya ako. Ulo yan na yun. Hindi ako makalagal, Oy, pag-isip mo mga kaito. Huwag isip ninyo, madaling mong luod. Kaya hindi mo maasinso ang tao, madaling mong luod. Tinod na. Kanang daling pa-discourage, mga kukuran. Hindi mo maasinso sa kinabuhi. Sa buwan sa inyo kinabuhi, sa material pa, sa spirit pa, hindi mo maasinso sa kinabuhi. Basta, luuran. So ang Diyos makaiso na, He wanted in the season for 40 years. Paglimot-limot ako sila dito sa ito, magwamo lang sa Diyos ang pagpunahuna nila, mga slave. Limutang sila sa dito sa bagong lugar. Kaya ang Diyos may nagkuha sa atong palimutan o lipot sa mga tao. Ikuha ka sa Diyos, may mong leader. Sino mo kumain? Mahimot ang leader. Kaya ngayon sa Biblia, pagbalik sa Ginoo, we shall reign with Him. Maghangit ka kauban sa Diyos, maghangit ka sa kalimutan. Pag nag-iisip mo, di mo uho ng isip mo, hindi ka may mong harit. Gitawag ka sa Diyos, sumay mong leader. Praise God. Kung sa Diyos, ang leader panalanginan sa Diyos. Tagamagay mo, praise the Lord. Praise the Lord. Kung sa talang tumayo makaisunan, praise God. Hallelujah. Kung sa po natin ang pinabuhin natin, hindi ka naman tayo nagabukit na ako. Ayaw ang panalanginan sa Diyos. Napaw ka sa atong ginahunahunang maisunan. Hallelujah. Usa, si Diyos ba o si Kalib ng akpo sa Ginoo. Tanong sa apa ni papatay ang mga tao. Muslim mentality. Oh, nasa mga isok na. Joshua had to wait to every one of the generations to die in sin, Kalib and himself. Hindi ka mo na ano man ang blessing. Negative lang yapon sa blessing. Nakita nila ang blessing, pero nakita nila yung blessing. Ang nakita nila, kaway. Praise God. 40 years, gaan po sa Ginoo. So, Muslim 40 days na. Ano 40 years?
gusto sa Diyos o sa ang pauna-una. Mabuhay, church. Ayaw ko kahadlok sa inyo. Praise God. Gawain natin karoon, pero isipan ang mga anak ka sa Diyos. May kisaan ng Diyos sa mga nagusaan natin ngayon. Pagkatutuan sila, iyaan na sa uban. Pero ang problema sa kinabuhi. Hallelujah! Gani ba kayo sunat? Anong nagdabo? Ipamatay sa Diyos ang tanakan. Nagikan sa Ehipto ba kayo sunat? Ikan sa 20 abad. Ipamatay si Ginoo. Ang nabiling 19 bilog, 20 bilog ba kayo sunat? Kaya wala sila na tao sa Ehipto na tao. So balik na Diyos, nakita nila ang nilakot sa Diyos. Nakita nila ang kayuhan sa Ginoo. Ang ipamatay sa Diyos, katong mga tao. Praise God, mga duwa-duwa, kung magpamula. Mga tao, mga kapal, mga angkas na yun. Praise God, huwag mga nikasunod sa promised land, umalit na sa Ehipto. Praise God, kanawang binila. Ang 2 billions na tao na nagtawa sa Ehipto, 2 lang nakasunod sa promised land. Si Joshua lang yun, o si Caleb. Ito ni Joshua, kung ang Diyos nalipay nato, ihatag sa Diyos ang inapisaan na. Ang bilang dahil maisuon, mapuntago ang panalangin sa Diyos sa atong pamilya, sa atong simbahan ng kaisunan. Hallelujah, paya lang ang Diyos sa inyong kinabuhi. Ayaw hadlok sa mga problema. Ayaw hadlok sa mga hapon sa buhay ng kaisunan. Ayaw hadlok sa kalisod. Isipa ka natin sa Diyos, kaya kami angat sa Diyos sa kinabuhi. Kung may kapakyasan ng tao, Jesus Christ above your last video, ano mang video nyo, kaya mas lakaw, kita sa dati ng video, kung ano ang kaisunan, nakuha natin Jesus, God is with us! God is greater than ano man ang kapakyasan sa Diyos sa kinabuhi, magkaisa. Sa atong kinabuhi, ang Diyos mas nakuha sa atong kapakyasan na nakuha nato na manabutang atong kapakyasan sa una, magkaisa. Atong alagdaro ng Diyos. Kaya kung di mamuhala ang slave mentality, kita pa nakakita. Sa minister na mo, sulasang isip na mo, praise God, kung baba ng taan, wala tayong haon sa dito. Pero mag-isip na na, if you are ready, if you ready your mind and your heart, the Lord will bless us. Ngayon na kayo sa kabagdagat kanto, pwede tagamang sa Diyos ang inyong mga heart. Pwede maging manager na po, isipan na. Magiging na mo sulubuon. Mga anak na sa Diyos. Asong ka pwede ka sulubuon. Pwede mo kang sa isip nyo sa kanyang Bible. Sige lang kalugas ng dato. Ayaw, pamitin tayo mag-isip mo. Pero may ka lang mga dato ba? Huwag kong panahon. May tayo hugas man sa ito. Kaya mo din sa ito. Hallelujah. Sige lang kalugas mga panahon. Sitwasyon. Pwede mo kang sa isip mo. Huwag ang panahon. Di naman ko tayo hugas. May tayo hugas ako sa ako. Praise God. Kung sa muna ito ng isip, mga anak na sa Diyos. Pwede kita makalakad sa Diyos sa panalanginan sa Diyos. Ang Diyos siya kung nilagaran ako pa sa mga problema. Nakot pa sa mga hamon sa buhay. Claim the promises. Claim the promises. Praise God. Claim the promises God has for you. At i-claim ang promesa sa Diyos na lisahan sa Diyos sa atin. Nagpasalamat nasa sa Diyos. Praise God sa dako. Mag-bless yung ako. Amen. I-bless sa dino. Pero kinaklan ko. Paulit mo ang slave mentality. You cannot manage the big money until kung di mo mapuhol ang iyong isip. Praise God. Hallelujah. Iangat mo ang mong ability. Angat natin sa sarili. Kung nasa ito na kayo sa sarili, nakabatot sa mga mga butang, piwala ka sa ability. Paano si positive sa Diyos na yung leader? Naka-experience siya, maka-isa sa mag-eskwela, may alam siya, may nahalin siya. Ito mga kayang tipo, kisa magsato. Increase your ability. Develop your ability. Because we can claim the promise of God. We are given only what we are willing to claim. Ihatag lang na sa Diyos, parang walang gusto natin i-claim. Alala mo sila nga, subukan lang sila, hatakan ang kagatilin ko. Pero makaisunan, ingon si Ginoo sa ila, dahil kontak ko sa iba, may mo pang leader. May mo pang blessing sa mga nason. The extent of our victory was limited by our faith, not God's promises. Ako yung po. Praise God. Ang ating tagumpay, kadaunan,
Limitado na sa pagtuo. Pero dili sa promisa sa Diyos. According to your faith. Makuha mo ang sakad sa Diyos. According to your faith. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. And I believe, praise God, early of this 2025, the Lord will bless me a brand new heart. Sa inyo, i-claim nyo, according to your faith. Praise the Lord. Hallelujah, kaya ang Diyos. Hallelujah, the extent of our victory was limited by our faith, not God's promises. Nakuha ang promises sa Ginoo, depende sa pagko. Obey God and do what you can do. Sunda ang Diyos kung buhat ang aming mong pahimo. Praise God. So we need to prepare ourselves. Kasi Diyos ay niya. Praise God. Namatay naman ang mga tao. Ang mga pagbubulan. Pero nasa ilang ako kay Jordan River. Nagabak ako. Pero Joshua, makaistauban niya si Moses. Hallelujah. So kung natabok ni Moses ang Red Sea, sa isip ni Joshua, kaya kong tabok. Pero before that, makaiso na. Joshua, when Moses parted the Red Sea, the water was clear and water was gone before we took a step. So sila niya but this time God was asking us to take the step first. Ang Diyos pili ka limo, hanto dili ta mag-upisa sa pag-step. Habang tayo. Hallelujah. Himua ang buta nga makay. Praise God, hallelujah. Sunda ang Diyos and do what you can do. Manayin lang sa mga isunan. Kung di asay ka sa Diyos sa anong sitwasyon, sa anong kinabuhi, kung magsagdismo man ako, o magselgo man ako, ano man kasi yata sa Diyos, do what you can do. Obey God. Ano mahimo, pero sahay, hindi na kami buray sa ato na nakalagyan guys sa atong garlo, mag-isot-isot ng yapon. Eh ano ba, wala ko na itong dito na. Wala nang hihimo ang pinaka-best sa Ginoo. Tala magiging praise the Lord. Praise the Lord. Kaya magkakaapa sa pagstula dito, ano man, obey God and do what you can do. Himo ang imamahimo, himo ang pag-study, himo ang pag-memorize, himo ang talagang mga butang, kaya ang Diyos na napadalangin sa ato. First time, parang puro ko. Sister na naman. Pero hindi mo, hindi na wala. Di mo ang utang ako. Sundan Diyos, bisan-bisun. Obey God. Umuhang na aking mahimo. Praise God. So kung nahin mo, Diyos sa mga kaisang, hindi mo yung tanan. Gusto niya malipay ang Diyos sa iya. Ang imo niya, Lord, except sa English man ito, isama ng sol. Napakabalaan sila mga kaisang, bago nagtakot. Nag-inusol sila mga kaisang, ang mulay tubig, ituloy na mga kaisang, nag-ipag-limpyuhan niya tanan. Parang ito sinima. Ang mayukos sa kanila. Kung sa Diyos ka, ang Diyos malipay silang kinabuhi o pakita nilang dahong sa Diyos. Hallelujah. Ang hihimo ni Diyos sa mga kaisyon. When God asks you to take a step, Joshua states, don't hesitate. Do what you can do. And if you are uncertain of the outcome. Huwag masabot pa kayo. Si Joshua ay wala siya nagduwa-duwa. Diretso siya. O himua ang imong mahimupinisan. Dili mo tsak. Kung saan magkakaw. Di mo makita ang maayon. Praise God. Praise God. Kita si turista ang punta tayo. Gusto tayo natawag pagbuhat ko natin ito. Klaro na yun. Pero sa Ginoo ba kayo? Sundan ang Ginoo ba sa tahin mo sa Ginoo? Amen. Eh, tanawa ko sa mga kakakalisat. Di mo alam kung bahapon kayang Diyos na uwan nato na kayo. Praise God. Pasalawiton ka sa Diyos. Pagpagapit ka sa Ginoo. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Trust God to know what you cannot do. Yes, Lord. Saligi ang Diyos. Kung ano man ang pilit mong mahimo, you cannot do. If you want God to help us in our greatest challenges, we must go to what He has. Para makaisunan, kulitan sa Diyos sa dako natin mga hapon sa kailangan, kinahalan ko hapon natin mano ang ihakyo sa Diyos. Excited ako sa pagkakabuhaton sa Diyos. Excited ako ang puso sa Diyos may tapos sa atin. Praise God, hallelujah. Basta yung mga yung tanan. Yung Mr. Reynolds na slow learner mabuti. Buhaan mo slow learner. Praise God. Kasi nga, para sa isin yung hilay mo magsabot. Hilay mo magtuon. I-action na sa iyong sarili, makita mo na ang sa inyo.
Parang pwede matapas-pas. Pwede matapakampok sa Diyos. Ito, tagayin ko, magdali ko makasabot. Ito, tagayin ko, sobrahuna, may wala ko tayong Ginoo ka na. Kaya manayhan ka sa Diyos. Don't depend on your surrender. Kaya wala kayong mahimo sa iyong kawalan. Himuka ang utang. Bisang dilit mo kaya, basta nagsubok sa Diyos. Wala pa ako na yung question. Kung nagsalita mo sa akong pagkayulit, tatlong ko makaiksunan. Praise God. Pwede ka rin sa mga salawas. Kung itan ako nag-refer sa lawas, hindi ko mapastong makailun. Ba't ang Diyos nagsubok? Ipangayon sa Diyos. Kung ako tama mo na. Ay, panahon na yung secretary section. Lisod dahil mo. Hindi mo makaiksunan sa minutes. Kung tumuti, himutan ka sa Ginoo. Tuloy. Pwede ba na magpatutlo? Pwede ba na magkapi para mapuhat mo lang trabaho mo? Pero baka hindi mo na. Kamulang na, huwag kong kaya anak. Praise the Lord. Himutan ka rin kasi Ginoo. May sabi ng Diyos. Dahil na back out sa mga bulatong sa Ginoo. Mag-surrender tayo. Taga-ano ka dito sila. O, hindi ko simba. O, kung ikaw makanta, hindi ko simba. Di ba, ano ka manalangin sa Diyos? Tayo sa Diyos, ikaw magtrabaho sa iya. Wala ka mga pastor. Adoy. Bukol. Listen, without God, dito na. Kung wala ang Diyos, dito may. Pero mga isa, without us, God, kung di matarap sila, hindi mo magpunya mo Diyos. Muna, hindi ko pa nanatinig kung dito mo o dito mga wahawala. Why mo na kung pagkahin? Praise God. God had a prayer. Praise God. Huwag na prayer request ang sarili. Kulang na magpasalamat sa Diyos. Kulang na sumagutan para sa Ginoo. Magkaisunod na mga butang di na ito kaya. Basta ang Diyos na lang yung alam mo na. Di na mag-surrender magkaisunod. God, magkaisunod. We want God to fix everything in our lives for us. But magkaisunod, tanaw na ako din. Ano bang challenge sa kinabuhian? Praise God, hallelujah. For that reason, the challenges in life will never stop. It is God's way of keeping us close to Him. Kani kung ano man ang utang na hitabo sa ato. Praise God. Para sa ato mga kaisunan. Kita na nato kung paano i-bless sa Dito. Magkarili kita na nato. Bagar po, dalawa sa kinan. Bagar doon, kung tatlo na kayo, kung sila tataon. Praise the Lord. Okay, kita mo na po, sige lang po ng sidecar na. Diba? Marami ng mga blessings sa Dito. Yes. Kung papahatong kasi Dito, ano hindi man na gusto? Ang kasi na Dito kaya. Pero ng Diyos ito ngayon, ngayon kasi yung nakukutan yung sinalalim na kaya. Karoon na kay Elisha o kay Elijah. Si Elijah sunod-sunod ng binti kay Elijah. Bilay ka lang din sa Bitel, bilay ka lang din sa Jordan, bilay ka lang din sa Jericho. Ingon sa Elisha, samtang uwi ka, o kang Diyos uwi, di ko mabila dito. Praise God. Susunod din siya. Hanggang nakatabok na sila sa Jordan. Ngayon, sila, di ba sila susunod ako? O saan ang Panginoon dito? Kaya, ang Panginoon ko, double portion of your spirit. Portion sa inyong spirit ko. Anong tubag pa kayo? So, na, ni Elijah, pag gusto ko na yung Panginoon, kita gusto mo ang spirit ko. Kasi mo na ako mga tabi ko. Pagkalisod na ba kayo? Si mismo si Elijah, nagkita ko pagkalisod pa na. Pero, kung ako na kasi dito, pinagante mo ako. Ano mo sa inyo? Pero lisod na. Ano sa kinabuhin natin? May panahon. Praise God. Pero di nato kaya. Pero kung dito, kung maumarang hamyo sa Diyos, kaya na. Hallelujah. Kaya sa kinabuhin natin, magkalisod na Diyos, please, change your mind. Yes, God. Amen. Hallelujah. Stanley, hindi na naman ako mamalita po sa inyo. Pag isipa sa daan, live by family. Praise God. Pinapasama ko yung suot yan kung lalabay dili ko. Sa una akong pinapag-brace ka na niya. Diba, padar mayong trabaho sa Manila. Kaya bro, nasa tawag sa restaurant, sa hotel ko na iso. Ako, buti mahal din ko. Kita ko vlog sa Politik, makaipost ng mga poste sa BLTT. Praise God. Pero tinababa pa kayo, sunat ang katanaw sa akin.
Pero nasabi ko, ikaw ako sa una. Praise God, keep running. Paabot ang panahon, I will lead my family. Amen. Praise God. Praise God. Kaya kung isip ko mastorya ko sa ito ba kayo sa una. Kinaagyan namin, pero pinakapotake o sa balang tulog ka ka. Pagbuhang muna-una tayo sa una-una sa Diyos. Praise God. Dili ta iwi. Di na sige pangayong magkaisupat mo na mo sa mga sige ng pangayo. Butang sa isin at maabot ang pangayon ako na mo hatag. Hatag mo tumon sa kailangan sa Diyos. Pero hindi kita mag-isip ano ato makuha. Ato isipin ano ang ato mahatag. Kaya mo nang mentalidad nato. I-grant sa Diyos ang atong prayer. I-grant sa Diyos ang takbo na mo na. We are willing to give. We are willing to receive, but also we are willing to give. More than enough, hindi lang enough. More than enough sa kinabuhin nato mga kaison sa kabuhay sa sipakita nato sa pingong kalimutan sa inyong kabuhay. We are blessed by God. Because God is greater than our greatest challenges sa buhay nato. Trust God when challenges confront you. Saling sa Diyos ko ang mga hamon sa kinabuhi na confront sa inyong mga kaison. Trust Him when your faith is too small. Trust Him when simply to trust Him. Hallelujah. Trust Him is the hardest thing of all. Ano bang kalisod sa tanan? Salig sa Diyos. Praise God. Malapalindog ng tanan ngayon sila sa Diyos. Praise the Lord. Ang ako lang ibuti pasabot rin mga kayo. Pagkuhan ng